nakatulong sa atin yan. Yan, initin muna natin yan. Kaso pinakamahirap na problema ng mga naka big bike naman, alam naman natin. Yan o, may mga neighbors tayo dyan. One time doon kami nagpaandar. Alam mo ba si Doc? He's a good neighbor naman. And kaya dito tayo, lalayo tayo ng konti dyan. Shoutout sa inyo guys. Sabi ko na ano tayo sa stoplight eh. Alright, let's go. Isa kayo mga idol. Magkano na ba yung bike natin? Diyos ko. What's up? Wow. Wait. Uy. Hindi ko na ipasok sa U-turn. Hindi na meron. Kaso akala ko nag-neutral na siya. Hindi pa pala. First gear pala siya. Ayan, naka-neutral na. So ayan na naman. Mag-green na naman. Jadi first gear na lang tayo. Shoutout sa iyo, Brother Jonathan. Get your stickers na. Quadrado Prints, thank you sa ating sticker Quadrado Prints on FB. Ayan. Oy. Boss Gomer. Alright, may nakita tayo naka big bike dyan, pumunta dyan. Tapos one thing na nawawala sa kanya is yung kanyang riding jacket. Parang mukhang tatakbo ng expressway si brother. Yeah, essential natin to, ang ating riding jacket with pads kung meron. Yeah, hindi naman tayo mga bisikleta. Ano tayo, medyo yung ngayon Ducati Desert X. Shit. Ano naman, mamaya puntahan natin yun, no? Try mo yung Desert X yan. Wow, it's a Ferrari. Wow, shit. Kaya sarap lumabas ng Sunday guys, ng umaga. So marami kang makikita magaganda tarawin. The Sunday Club. Okay. Alright. Karero, ang daming mga sports car, oh. Wow. Wow, shit, Cobra. That's a fucking Cobra, bro.
Shelby Cobra. Ang tanong, meron ba tayong load? No. Ang tanong, ayun o. Hey, 74 baby. Meron pa. Yep. Siyempre, ang paborito natin ay expressway. Sarap na hatap ito guys. Petron. Daw sa tayo sabi ng kasama ko guys. Kaya sa atin, ang sarap na ito. Mag-bike, sarap mag-motor guys no? Yeah. Kahit ano pa yung gamit mo. Uy grabe. What the Sabi ko na eh, duda ako sa yan eh. shit. What the hell? Dito tayo, oh my god. Sabi ko kakasabi ko na sarap mag-motor, tas biglang may ganito. Yeah. One lane lang tayo lahat dito. Oh my god. Sabi ko lang nausog ko pa yan. Ayun. Ayun. Boss! Ano mo doon mga ganyan no? Trabaho kahit Sunday guys. Yan ang sipag ng Pinoy. Bumalik tayo sa dati nating gloves kasi medyo masyadong masigip pa yung break-in period pa yung ating gloves Boom. Boom. Nakita ka na ba ng humps dito sa expressway? Ito lang yan sa S-Flex. Humps. No? Paborito ng bayan ng mga naka-big bike this Sunday, isa mga nakasap. Doon tayo. Ito yung pang daming bike na naman. Never feels to see. Wow, I'm getting good at this, ha? Yes. Full tank boss, full tank. Mag price increase na naman daw yata kayo next week, no? Ha? May price increase ulit kayo next week? Sa Martes po, sir. Martes, meron na naman. Nasa 2 piso, sir. Puta. Alright. Oh, diretso na tayo. Sana wala na yung traffic mamaya.
flying cars, man. Yes, sir. Alright. Kwento time. Alam nyo ba, nagpunta kami dito sometime dati. Pumunta kami dito sa Calax dati. Tinry ko tong mic na to. Kasi sobrang swabe daw tong Purple Panda eh. Pagka view ko, wait, walang audio. Sinad ko kagad yung seller eh. Sabi ko po na, bro, hindi ko mag-aana. Meron. Aking katalinuhan, sumobra pa sa sobra. Hindi ko pa na masyadong suksok yung kable. Yun na. Oh wow, sa Harley boys. Yun, wow. Shout out, shout out. Mapapasana all ka na lang. Wow. Ako rin. Take the light, boy. Grabe ang dagdag. Yung motor yung road mismo. Sunday. Wow. Boom. I didn't know. No, no. Yep, yep. We all going to Tagaytay. Lahat tayo pupunta ng Tagaytay. Yep. Gusto mo makuha yun sa video eh. Kinuhanan ko na lang lahat sa video. Yep. Come on, sana gumana.